Ah uh, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at 17 pa lamang ni-register yung birth ninyo? Mayor, kanina um, natanong ko po yung tungkol sa pagbukas nila ng mga vaults dun sa Baufu And uh, gumagamit sila ng acetylene torch. Pero sabi po sa presentation ng PAOK, dapat ang gagamitin dapat nila mga grinders. So and dapat may mga tao na na uh, uh mag-ooperate nung uh, grinders uh, na iyon. So just a quick follow-up question on that bago yung mga other major questions as well. Uh, bakit po ano uh, bakit po nawala yung mga taong mag-ooperate dapat ng grinders at least those people na galing sa galing sa munisipyo on a very important day na may critical task na gagawin sila. ah uh, magandang umaga po, ma Madam Chairman, uh, Senwing Kachalian. Uh, Ma'am, hindi po kami aware po na nag-request po si Paok po sa LGU para po doon sa grinder. Uh, however po, ang nareceive ko po na report po ay may request po sila ng mga medical staff po sa amin at saka po ng tubig. Pero sa grinder po, hindi po ako aware. Maraming salamat po. Uh, could I quickly ask uh, Paok to confirm that na ang request nyo lamang po ay medical staff at saka tubig sa araw ng dapat pagbukas sa mga vaults? Uh, that is affirmative, uh, Madam Chair. Yung mga personalities po kasi at saka yung mga grinder, we initially sourced them out on a friday unfortunately nga po hindi available lahat kami noong friday so we had to reschedule it on a monday then on the said monday agreed monday that they would uh, made make themselves available uh, they became inconveniently absent and mayor bakit po na schedule sa araw na yon yung seminar at least ng mga taong galing sa munisipyo samantalang dapat sila yung mag-ooperate ng grinder. Ah, uh, opo, Madam Chairman, okay lang po ba malaman ko po kung kanino po sila nag-request kasi base po sa akin po, uh, wala pong dumating po na report ko na nag-request po sila ng grinder. Opo. So pao kanino po kayo nag-request ng mga taong mag-ooperate ng grinders na yon? Ah, uh, mga private individuals 'yon na kinausap natin, 'di ba, Colonel Arandia? No? they were private individuals Let's address the chair dr uh, I, i apologize madam chair uh we coordinated with the cidg on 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 the ground so we were able to find some private individuals who made themselves available initially on a friday then yun nga po nung pagdating nga po nung monday na actual na namin gagawin yung, yung pagga grinder eh, they just informed us through text na hindi na sila available. In fact, uh, if I'm not mistaken, the CIDG was trying to communicate with them, contact them, uh, hindi na po sila sumagot. Buti na lang meron pong mga witnesses po kasi tayo doon ng LGU, which are the barangay officials of barangay Anupul, kung di ako nagkakamali. Because uh, in the interest of transparency, no we had to have uh, public uh, officials who were witnesses doon sa pagbi-break open so yung barangay officials nung barangay ano kung di ako nagkakamali sila na po ang gumawa ng inisyatiba na maghanap nung mga individual na magsasabi ay maggagawa noong pag-open. Pero yun nga po, sa kasamaang palad, ang aming nakita na lamang ay grinder uh, acetylene sapagkat wala ho talaga kaming makitang grinder noong araw na yun. At yung mga taong galing sa barangay, sila yung dapat mag-ooperate ng grinder? na, uh, na hindi hop, Yung mga taong galing doon sa barangay ng pool, sila na po ang nag, uh, tumulong sa amin. Sapagkat initially lang po ang aming interaction sa kanila ay bilang mga witnesses lang po doon sa pag-break open. Gawa ng yung una ho naming mga nakausap ay hindi na nga ho available all of a sudden. So nakiusap na kami doon sa barangay ano officials kung po pwedeng maghanap na rin po sila at may nahanap po silang, hindi ako nagkakamali, parang vulcanizing shop. Kaya po, acetylene yung nagamit po namin. Pero yung una yung kinuha na dapat mag-ooperate ng grinder, galing ba sila sa munisipyo? Uh, not necessarily, Madam Chair. They were private individuals, no? Uh, residents sa Bamban na uh, ganun po talaga ang kanilang negosyo, mga vulcanizing and so on and so forth. Ang nakakalungkot lang talaga, despite our agreement ng Biernes na tutulong sila uh, kinalunes uh, pagdating ng lunes bigla ko silang nagsabi na hindi nila na available sapagkat meron daw po silang attendan na seminar hindi na namin naitanong kung sino ang nagpatawag ng seminar na yon pero ang ang nakapagtataka lang talaga ay nawala lahat ng grinders namin doon at sino yung nag-inform sa inyo sa paok na yung mga grinder operators ay wala dahil nasa isang seminar. At LGU seminar ba ito? We could not definitely say that it was an LGU seminar. But what we could definitely say is uh, we were informed ng mga taga doon, ng mga tao na umatend ng seminar na po yung mga mag-ooperate. All right. Salamat, uh, Dr. Cascio. So, mayor. So, first-term mayor po kayo. Ano po? Uh, opo, ma'am. First-term mayor po. So, kumbaga, bago itong first term nyo bilang mayor, wala kayong naunang karanasan at all sa politika, tama po uh, ba yun? Po, okay. So, uh, ibig sabihin, di po kayo dating konsehala, di po kayo dating barangay official, ni di po kayo dating SK official. Uh, naghanap bi Bilang paghahanda kasi dito sa hearing, siyempre, naghanap po kami ng... Uh, Nagresearch po kami ng uh, background information tungkol sa inyo online. Pero kahit online, ang nipis po ng impormasyon uh, tungkol sa inyo. So basically, at least politically, uh, parang you came out of nowhere, ma'am. Tapos naging mayor kayo bigla. Ganun ba 'yon? Nanalo kayo bilang mayor? Ah, uh, opo, ma'am Madam Chairman, may statement po sana ako, okay lang po. Ah, uh, okay. Ah, uh, Well, kaya ko rin tinatanong, before I, uh, the chair allows the okay. good mayor to deliver her statement, baka okay rin naman po yun no, na uh, figuratively galing out of nowhere, tapos nanalo bilang mayor, baka pwedeng isipin na refreshing break sa usual na dynastic politics natin. Pero syempre, uh, interesante at, at gusto ko talaga... Uh, mas makilala ng maigi. So maybe we can begin with your uh, statement, Mayor. So ilang minuto po ba yan or ilang pages po ba? Madam Chair, ma, to three minutes lang po. Please, uh, you have the floor, Mayor. thank you po. Um, ako po si Alice Lialgo, ang kasalukuyang mayor po ng bayan po ng Bamban Tarlac po. Sa mga hindi po nakakaalam, ang Bamban po ay ang kaunang-unang bayan po sa lalawigan po ng Tarlac. Napapagitnaan po kami ng Clark at New Clark City po at mga ibang malalaking bayan po ng Tarlac Province. Ang aming pangunahing hanap buhay po ay agriculture, kaya bilang first-termer mayor po ay malaking hamon po sa akin kung paano mabigyan po ng sapat na pangkabuhayan ang aking mga kababayan. Ngun, ngayon din po magbukas ang daan upang hikayatin ang mga investors po sa aming lugar na isang second-class municipality po. Bago po ako naging mayor, ay kilala po ako bilang negosyante. Ito din po siguro ang dahilan kung bakit po ang batang tulad ko po ay pinakakatiwalaan po ng aking mga kababayan. Dahil po sa aking kalaman po sa usaping kang pangkabuhayan. Kaya sa unang taon po bilang mayor, na nagsika po ako maghikayat ng investors para magnegosyo at makatulong po sa pag-asenso po ng bayan po ng Bamban. Ito po ay kabila ng hamon po ng ekonomiya na dulot po ng epekto ng COVID-19, kaya masakitin po sa akin na masangkot sa ganitong usapin at nakilala pa ang aming bayan sa maling paraan. Nakakalungkot po na wala pa man ay nahusgahan na po ang aming layunin at nahaluan na din po ng pangsariling interes po ng ilan. Nalitis na po kami base pa lang po sa aligasyon at pinagtagpitagpi po na kwento. Dahil dito po ay nais ko pong magpasalamat sa kagalang-galang po na committee, Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality headed by Honorable Senrisa, Ma'am. Dahil nabigyan po ako at kami ng pagkakataon ng bigyan linaw po mga issues po na binabato po sa akin at sa aming bayan unang-una po, hindi po ako konektado, hindi po ako operator, hindi po ako protector o cutler po ng Pogo. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas po ng Pogo. Dati po akong isang incorporator po ng Baofu, ngunit ito po ay aking naibenta bago pa po ako pumasok sa politika. Meron po akong dokumento po na magpapatunay po nito. Tama po na sa akin po nakapangalan ang metro po ng Tarelco because I was the former land owner po of the property. Ang tanging sinasabi po ng dokumento ay ako po ang nag-apply po ng temporary connection way back 2019 po ng electricity po para sa entire compound. At siguro at siguro po hindi na naalis ang aking pangalan sa dokumento po ng Tarelco. Nais ko rin po ninawin na mayroon po isang sasakyan po na Ford Expedition nakita po sa loob po ng property at sinasabing nakapangalan po sa akin ay matagal ko na po siya naibenta way back 2020 pa po at hindi ko din po ito nagamit o nakita man lang. At wala din pong katotohanan na pag may ko po kahit isang pila po sa compound at niminsan po hindi po ako natulog dun. Sa katunayan po, ay hindi ko po nakita ang kalahatan po ng vilas na naitayo pagkatapos ko po mag-divest po ng shares po sa Baofu. Ang application po, the letter of no objection o lono po ng Hongsheng, ay isang dokum dokumento po na nagsasabi na hindi po kontra at ayon po ang sangunyang bayan sa itataguyo po na negosyo. Ito naman po ay na-issue pa po ako bago naging mayor ng Bamban at hindi na po ako nagkaroon ng anuman, partisipasyon, matapos po noon. Ako po ay humaharap po sa inyo, ma'am, sir, your honors, at sa buong bansa para sa aming bayan, bamban, at para may po ang kumpiyansa po ng aming investors, kaisa niyo po ako sa investigation ito, alang-ala sa paggawa po ng batas. Maraming maraming salamat po. Thank you po, ma'am. Thank you rin po, uh, Mayor Go. Uh, sabi niyo po sa inyong statement, Opo, okay, uh, gusto tulungan yung mga residente ng Bamban. Uh, tanong ko lang po kung meron bang taga-bamban -bamba, na empleyado sa munisipyo? Uh, kasi balita po sa amin ay wala daw. Um, may, mm. All right let me correct that uh, question, uh, Mayor. May taga-bamban ba na empleyado dun sa uh, Baufu? Uh, yes po, Your Honor, yes po. Meron I, po. Ilan po? Um... Base po sa investigation po namin, yung housekeeping po nasa 100 plus po. Housekeeping 100 plus? Opo, Your Honor. Pero yun, yun na po, yun na po yung mga empleyado sa Baufu na galing po sa Bamban. Opo. Lahat-lahat po, ilan ang empleyado o workers sa Baufu? Doon sa uh, seven-story buildings at dorms at doon po sa 14 villas, at sa lahat-lahat na 36 buildings sa uh, 7.8 or 7.9 hectare property, ilan lahat po ang workers? Uh, opo, Your Honor. After ko po mag-divest mag po, hindi ko na po alam yung exact number po. Uh, base lang po sa investigation ko po na after the rate po, yung housekeeping lang po, 100 plus po. So, alamin po natin mamaya uh, kung ilan lahat-lahat ang uh, workers don sa Baofu bago ng raid para makita natin kung ganong kalaki o kaliit na percentage don ay mga empley, itong 100 plus na empleyado na galing sa uh, Bamban. Ngayon, Opa. Mayor, uh, bilang public servant din, uh, tulad po ninyo, Alam ko, di biro tumakbo sa eleksyon. Uh, kahit local elections, minsan mas pa kung local elections, Apo. malaki ang gastusin. So, uh, alam ko na hindi impertinente na tanungin ito sa kapwa kong nagtatrabaho sa gobyerno. Ano po ba yung source of funds ninyo? Uh, ako po ay isang hug po. Sa bamban din po yung hug raising uh, operations Apo. nyo? Opo. Banda saan po doon malapit ba malayo doon sa Baufoo at gaano pong kalaking uh, medyo, operations? Ma medyo malayo po. Ah uh, mga sharemat fit 20 minutes po. Malaki po bang hog racing uh, business po ito or maliit lamang? Um uh, before po nangyari po yung ASF po, medyo malaki po. Tapos nangyari po yung ASF po, medyo lumiit na po siya. Ilang heads po ito kung kahit medyo lumiit na? Uh, ngayon po nasa 2,000 po. And sa isang taon, ballpark figure, magkano ang kinikita ng isang 2,000 head hog racing business? ah uh, kada, your honor, ah uh, kada harvest po namin per head, siguro ang margin po nasa around 3,000 to 4,000 pesos po. So, uh, at ilang harvest po sa isang taon para sa sa 2000 heads at uh, 3 to 4000 per head mga magkano sa isang taon ang kinikita po And uh, dalong beses po nanganganak po your uh, your honor dalong beses po nanganganak po ang isang baboy po bawat taon po So more or less po na sa 1.5 times po ang harvest po per sow po So given all these factors taon taon po magkano ang kinikita sa hog raising business Uh, Your Honor, um, ang kinikita po namin ngayon po, medyo hindi po siya stable po gawa po ng may ESF po ngayon, uh, fluctuating po yung presyo po ng baboy po. So, and yet, meron kayong source of funds para parang ang out of the blue makatakbo at manalong mayor noong 2022 sa Bamban? Opo. And one of, uh, your honor, one of the reason din po na nag-divest po ako ng 2022 po. 2021 po pala, your honor. So, opo, nag-divest kayo. Pero uh, ang gusto kong alamin, uh, paano kayo naka-mobilize ng sapat na campaign fund? Para, yun na nga, parang out of the blue, dating negosyante, tapos naging mayor sa unang pagsubok nyo pa lang. Ah, opo. Yeah, your honor, um tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po. Sinong uh, sino mga kaibigang ito na tumulong sa inyo ng tumakbong mayor at manalo? Uh, ah, mga kaibigan ko po na nasa uh, Hugracing din po. Nasa Hugracing or nasa Baufu? Nasa po, wala po sa Baufu po, your honor. Uh, Mayor, actually, um, isa ito sa mga huling tanong ko sana sa inyo, pero dahil na pag-uusapan na rin natin ito, uh, maari bang uh, mahingi yung inyong salen at pati yung sose po ninyo? Kasi curious po ako sino po itong mga kaibigan na nakatulong ng ganyang kalaki na sa kabila nung sabi nyo nga hindi stable na negosyo ngayon sa hog racing, fluctuating ang kita, nag-divest pa kayo, Uh, sa Baufu, sabi ninyo, pero itong mga kaibigan ay nakatulong para mapondohan at maipanalo yung kampanya nyo bilang mayor. At yun, uh, alam po natin pareho yan, makikita sa Opo. ating sose. Uh, kung maari din po habang ongoing yung hearing natin para makapagtanong pa kami kung sakali ng follow-up question sa inyong salen at sose mayor. Opo, Opo your honor. Meron po. Salamat, uh, Mayor. Uh, Mayor, um, ano naman po yung trabaho ng inyong mga magulang? Uh, yung father ko po, retired na po. And yung nanay ninyo? Uh, hindi ko po nakasama po yung nanay ko pong lumaki po. Uh, noon, ano po yung trabaho ng inyong ama? Uh, negosyante po, Your Honor. Negosyante sa hog racing din or sa uh, pogo or sa iba pa? Hog uh, racing po. Hindi po kami involved in any pogo operation po, Your Honor. Matagal na po ba kayong may kaya uh, mula sa panahon ng ama ninyo? Uh, okay. Or self-made po kayo, ma'am? Uh, may konting kaya po yung magulang po at nagsikap din po ako, Your Honor. Saan po galing yung sinasabi niyong konting kaya? At bukod sa hog raising bago nun uh, at bago ng baufu, uh, saan po kayo uh, nagsikap? Uh, your Honor, nagtatrabaho po ako sa farm. Uh, Nagalaga po ako ng baboy. Nagpapalaki po ako, nagpapakain. Nagpapanganag po ako ng baboy po. Sa farming po talaga kami, Your Honor. Ngayon Mayor, uh, napag-alaman din po namin na uh, delayed yung inyong registration of birth. Ah, uh, ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth? Ah, uh, your honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, uh, uh, check ko po. Oo, please oh, uh, please uh, inform us during the hearing at bakit okay. po na delay yung pag-register ng birth nyo Uh, Your Honor, i ko po. Tapo, uh, ano, balikan ko po kayo. Apo. Sa pagkaalam po kasi namin, and uh, I would request yung confirmation ninyo during the hearing, 17 years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, uh, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at 17 pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak sa ospital ba, sa bahay ba, sa lying-in clinic ba? Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po. Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo? Hindi ko na po Your Honor, hindi ko na po alam. Opo. And then uh still uh, out of uh, more than curiosity, Ah, uh, saan po kayo nagtapos ng elementary? Ah, uh, homeschool po ako, Your Honor. Kasi sa lupa kami ng farm. Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary? Ah, uh, Your Honor, dire-diretso po. Uh, bandang anong taon natapos po yung grade 7 ah uh, sa homeschooling? Ah, uh, Your Honor, tutorial po kasi ginawa po sa akin. Sa lupa kasi kami ng farm nakatira po. Actually, Mayor, uh, familiar po ako sa homeschooling dahil uh, yung isang anak ko rin, yung huling dalawang taon niya sa high school, uh, for health reasons, sinomeschool ko po siya. And meron po kaming homeschool provider noon. Uh, sino po yung naging homeschool provider ninyo? Uh, Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po. Bati po yung mga homeschool teachers, uh, kailangan uh, license sila or meron pa rin silang homeschool provider. And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang ang nag-homeschool. So, teacher nyo po ba o yung ama ninyo ang nag-homeschool sa inyo? Uh, meron din po akong teacher po, Your Honor. Uh, so, sa ang homeschool provider naka-connect yung teacher ninyo? Um, Your Honor, hindi ko na po malala po yung pangalan po. Ang ah, malala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po. Uh, if you could submit to the committee yung pangalan ng teacher ninyo and during the hearing ma, ma recall pa rin uh, at masabi sa amin sino yung homeschool provider ninyo Apo, uh, your honor ang teacher ko po si teacher Rubilin Teacher Rubilin. Opo. All right. Paki-submit na lang sa committee yung uh, apelido ni nila. Apo. And sa hearing, uh, on the record, Apo. kung sino yung homeschool uh, provider. Apo. At saan naman pagkatapos ng homeschooling, uh, kung nakuha po yung grades nyo sa homeschool provider tulad nung ginawa namin nung aking anak para makapag-high school naman siya, saan naman po kayo nag-high school? Uh, Your Honor, uh, dire-direcho po tuloy-tuloy. Hindi na po ako nakapag-high school at college po. Tutorial. Dire, dire, saan oh. po, Mayor? Ah, uh, tutorial po yung ginawa po sa amin kasi nasa loob po kami ng farm. So, tutorial po sa high school? Ah, uh, opo, dire, diretso na po. At paano po yung college ninyo? Uh, hindi po ako nakapag-college po. Okay, pero nagtapos kayo ng high school? Um, ang minigay lang po sa amin po na, na pinaka-libro po is uh, si Teacher Rubilin na po ah uh, kung maalala ko po, wala rin po kasi siyang grades. Andun lang po siya sa amin everyday po na after po ng work, uh, siya po yung nagtuturo po sa akin. Uh, kinilala ba ng uh, DepEd yung pagtapos nyo sa high school sa pag-tutor ni Teacher Rubelin? Um, your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Ah uh, ever since po, si Teacher Robilin lang po yung nagturo ko sa akin. Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo? Ah, uh, wala po. Or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may kung hindi diploma, dokumentong formal na nagsasabing na comply po ninyo na na, na earn nyo yung competencies Uh, sa high school uh, Your Honor uh, Wala po ako malala po Na mayroon pong any records po uh, Medyo Okay Medyo na Nalalabuan ako ng konti sa ganyan Dahil Kahit bilang uh, Young person noon no? May karapatan kayo Sa edukasyon Hindi lang sa edukasyon Pati yung katibayan Nung nakamit ninyong uh, edukasyon Kailan kayo po unang lumabas Ng Pilipinas? Uh, Your Honor, hindi ko lang po maalala po ngayon po. Uh, ilang, mga ilang taon kayo noon? Grade school age ba kayo noon or high school age kayo noon? Um, uh, teenage, teenage uh, age po siguro po, Your Honor. All right. At sa unang paglabas nyo sa Pilipinas nung bandang teenager kayo, saan kayo pumunta noon? Kung maala, hindi ko na po masyado pumalalaw po pero parang Singapore po yata or Malaysia po. And of course, dumaan kayo sa isang airport ng Pilipinas para pumuntang Singapore or Malaysia. Ay, oo po. Uh, nandito po ba yung Bureau of Immigration? Yes. Uh, attorney Likas po ba ang sasagot or attorney? Yes, thank you. Chief Santos. Chief Santos, meron po ba kayong record nung unang paglabas ni Mayor go uh, nung bandang teenager sila to Singapore? Ah, okay. Sige po. Hindi na lang po tanong. Request po ng Chair, uh, Chief Santos, uh, pakisubmit ng records nung unang paglabas ni Mayor Guo nung bandang teenager sila papuntang either Singapore or Malaysia. During this hearing? Yes, uh, Madam Chair, we will check right now. Thank you. Thank you, Chief.